Hi guys, ayun mag-unboxing ulit tayo ng reel from Shopee. Ayan o, ito kakadating lang. Yung presyo niya pala ay 494 lang. Yan, pang ultralight na reel to guys. 2000 series to yung in-order ko sa Shopee. Tapos ipopost ko na lang sa dulo yung anong shop ko siya binili. Yan. Tapos huwag nyo kalimutan na subscribe, tapos like nyo na rin, tapos hit nyo na yung notification bell para updated kayo sa mga videos na in-upload ko. Sige, i-unbox na. So guys, i-unbox na natin siya. Yan, excited na rin ako yun. Kaya bubuksan ko na agad. Yan o, nakasil ko yan guys. Yan, 494. Yan. Nagbigay po kami ng tips sa piso. Ipan ko na guys. At bubble wrap naman guys. Ito sa loob, bubble wrap yan o. Ayan o. Ito nga pala yung tatak nung reel ko. Yung reel ko guys. Yan. Jorico. Ano yun ng cupcake? Yan, yan. Gusto natin. Wow. Ayan guys, no? Yan, 2000 series guys. Kita ka dyan, oy. Pitan ko lang, no? Yan naman tama guys. So, madali siyang ikutin guys, oh. Yan. Maganda. So, ayan na guys. Like nyo na lang guys. Nagpuputak, nagpuputak, nagkikismis yung isa doon sa ano, sa kusina, nakikita siya buo.